Bali ginamit ko yung thread. Bali malasingan ko siya tapos ano dito. Dito sa plangga na. So yun, what's up guys. Bali may kon ako water pump. Bali ginamit ko yung dredge pero hindi pwede, mahirap pag mag-isa. Pero ngayon ito nag-flashing ako. Ito yung pinagkuhanan ko na hanggang dyan, hanggang dito. Bali malakas yung pan ko, tubig ko. Bali papatayin ko na itong water pump. Bali kon guys, pinaflashingan ko siya gamit ko. Bali pinasingan ko siya tapos ano napatayin ko na to kasi kon yun, medyo malakas na itong kon kasi yung tubig sa ilog malakas. Bali pa harvest naman na ako guys. Ito yung pinagkuhanan ko dito sa gilid dito. Malakas itong dito. Problema ko dito napupuno lang. Pero okay lang yan. Guys, inaano ko na lang yung mga natira.
guys, oh, malapit na matapos. So yun guys, ito yung harvest natin guys. Ito na yung harvest natin guys. Bali lilinisan na natin. Ito na siya. Bali lilinis ko na siya dito sa plangga na. Bali ito yung pinagkuhanan natin guys. Ito, yung gilid na ito. Pinagkuhanan natin. Dito lang sa tapat namin. Yan yung bahay namin dyan sa Bandarean lang. Saan guys, bali ko tignan nyo muna guys, maglilinis tayo. Maghanap tayo ng pagpatungan ng camera. Oh. Linis tayo guys. Hindi katulad nung dati guys, nung una tayo nagkuhan sa tayo nagkuha sa taas. Ngayon dito basta may tubig na. Kasi wala nang makuha sa taas. Mas malalaki yung ginto ng pan guys dito sa tubig kaysa sa taas. Yung sa taas kasi guys, mga pino na. Samantalang dito sa tubig may mga malalaki, gasal tawag sa amin, magaspang yung ginto nya. Pagka dito guys, kahit hindi na kailangan ng sabon, pero gumagamit pa rin kami ng sabon kahit dito. Pero guys, mas kasi hindi na mabibigat yung mga ginto ng dito sa tubig. Gumalit na ako ng water pump guys kasi nakakapagod yung magpala. Yan guys, update ko kayo ulit mamaya kasi matagal ito. Ubos yung natin guys, yung time natin sa kasi medyo matagal lang paglinis ng ganito. Update ko kayo guys pagka
may nakikita na yung ginto. So yun guys, tignan na natin. Konti lang siya guys. Ayan guys, oh. Guys, ito lang guys yung harvest natin. Lagay na natin sa kwan. So lalagyan muna kasi dadagdagan pa natin yan. Ngayon pa tayo ng pagkukuhanan natin. Dito ko na lang gagagay guys. Lang guys, ang harvest natin. Okay lang yan, iipon din yan. Ito lang guys.